Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa Tuya Gawas. Ano yun, nagtatanong ako. Okay, sige, tama. Ngunyan po aldaw ni Miyerkules, August 27. Kaso hapon, suspendido sa klase. Partner? Ika ni partner. Oo, kaya ngunyan lang kita mabarong karas na naman sa Bicol University. Sa paglaran, syempre, kang interong pag-iriba dyan sa Bicol University, lalo na po sa pamamayo kasama yung presidente, si Dr. Nebres, asin sa pamamayumang Cambio Extension Management Division, si Dr. Marcia Rico, asin mga pag-iriban niya dyan, mga mahigos na personalized Cambio EMD. Ako pag-iralan sino maging pag-iriba, kasarabi ako sa kuyang partner. Yes, partner, salamat. Sabi mo nga ni partner, perang alda mo kitang bakasyon. So, typhoon, so bagyo. So, inclement weather. Tapos, so, duwang sunod na holidays, National Heroes Day sa Kaninoy Aquino Day. Yes, 21-25. Siyempre, partner, ang gabos na inabot kan sa tuyang broadcast, sa tuyang online as in internet, sa on-air. So, yung mga parantabay sa bilog na Pilipinas, sa bilog na Kinaban, baya sa tuyang nadawag kita sa platforms kan Bicol University, sa BUAMD, as in sa DCGB. Kaya, either online or on-air, nadawag kita. Okay, partner, igan sa tuyang pag-iriba, ang sa tuyang bisita mo niyan, yes, so tamang-tama partner, ngunyan ang sa tuyang bisita na mapanahon, tapig-urunan tangoy ng esensya, asin lalong-lalo na iniprig-apod ng mga solusyon na pinag-aapod based sa siyensya na pinag-aapod. Pag sinabi tabang siyensya is systematic body of knowledge based na agad sa pag-aadal. Science-driven solutions. Ngunyan partner, tamang-tama, kinaargulyutang ang bisita ng pagkaagahali sa Department of Science and Technology sa Provincial Office. Si Engineer Domingo Peña Jr., partner, siya ang Provincial Director kang DOST sa Albay. Yes, good morning, Sir Doms. Ayan, so marahay na aga po. Good morning po sa lahat ng nakikinig online at on-air. On-air. Sa mga platforms tao. Tamang-tama, engineer. Pero praberta po, engineer, nato karon ang pigapod tang tema tang na pagkaaga, Science-Driven Solutions for Sustainable AANR Enterprises in the Bicol Region. Tukaroon muna siguro pahapyaw, ano po ang mga programa, mga proyekto, mga aktibidades na pinag-gibok kang DOST, lalo-lalo po digdi sa probinsya ng Albay? Engineer? Ay, okay. So, again po, sa ginagawa po ng Kagawaran ng Gagaham at Teknolohiya or DOST sa province of Albay, for the last 3 years, especially po nung nailipat po ako sa provincial office nung August 2022. So, in the last 3 years po, pinalakas po natin yung ating masasabi ko na collaboration and sa ating mga partners for innovation or development. Kasi naniniwala po kami na yung innovation, it's parang multi-sectoral po so hindi lang po siya si DOST and it's an ecosystem. Kumbaga marami pong actors na involved. So pinalakas po natin yung ating collaboration na sa mga LGUs, even sa mga partner po natin ng mga SUCs and HEIs. And siguro po ang masasabi ko ngayon for the province of Albay, nakakaroon po tayo dyan ng STI plan. Ibig sabihin po nung plan, ito yung hindi po siya mandatory na yung parang mga CDP or Science LUP, and Technology pero Innovations. encourage plan lang po to sa mga LGUs na tingnan yung development
path nila sa lens ng STI. Okay. So we were able to craft an STI plan for the province of Albay and another one for LGU Legazpi. So doon po naka-highlight yung mga prioritization, ano yung mga projects na pwedeng i-embark or tayaan ng ating provincial government of Albay as well as LGU Legazpi. Ang STI, sir, Science and Apo, Technology Innovation. STI po, coined siya ng DOST for Science, Technology, and Innovation. And Innovations. So yun po yung atin. Sige. Digi po sir sa Albay, anong mga trabanggit mo kasabago, mas lalo pong pinahiwas ta sa collaborations, lalo sa mga LGUs, sa mga SUC and HCIs. Ano pong mga particular na projects kang DOST ang nakipag-collaborate ta, for instance, sa LGU? Ang aram ko yung partner, ang Albay Chamber, grabe ang ano nila, grabe ang enthusiasmo nila pag-abot sa siyensya, teknolohiya. Gusto nila, science-driven man. Yes. Dapat Mga talaga pag-abot sa science-driven business. partner. Bakong tsamba-tsamba sana. Science-driven. Research, Opo. etc. Ano pong mga particular tabi, engineer? For sa mga LGUs po natin, since meron din silang ang DOST, ang STI naman po ay napakalawakan, no? So meron tayo sa health and nutrition, like may mga LGUs po tayo na nakakapag-produce na nung kanilang sariling version ng rice munggo. Parang rice munggo, ano po, instant. Yung parang ano siya, para siyang Cerelac ba? Ayun. Ang Pambata po siya. ang Baby FN food po ito. Ang And FNR, then meron, ano? yes po, Ang FNR FNRI ano? technology So, po. food And then nutrition. meron ding mga rice munggo, curls or chips. Kumbaga, healthier alternative po siya. So right now, ang meron yan sa atin, UWAS and tobacco, managed by local government unit. And then, for example, sa tobacco din po, meron tayo dyan na ipalagay with LGU support yung water desalination technology sa Hacienda. Desalination, So okay. basically po, kino-convert yung seawater into a potable water. So access, so magkaroon po ng access sa clean water yung mga, syempre nakaseparate po sila So, doon technology sa po kamo nag-provide? Yes po. Mas sumasin po yan, no? Opo. And then si LGU po yung sa housing kung saan nilalagay. And then yung sa operations na po ngayon to make it more sustainable. And then yung sa Albay Chamber po na mention nyo kanina, actually galing din kami kay President Jan, ano, kasi nag-workout din kami ng mga project pa. But marami rin pong members nung chamber ang naka-avail na nung tinatawag ng DOST na setup sa mga business enterprises. Startup. Small enterprise technology upgrading program. So yung setup, ito po yung isa sa mga flagship programs ng DOST na ang customers po nito karamihan ay mga micro and small and entrepreneurs or enterprises yung po MSMEs. dito. Yes, yung mga MSMEs na sinasabi natin. So marami-rami pa din po, and even for ako po natutuwa din ako, sir, yung partong strengthening is that sa Ano po yun, sir? province part po nung pag-strengthen nung ating connection with our stakeholders. Nagkaroon na po sa provincial government ng Albay ng Committee on Science and Technology. So for me, I consider that also already a small win kasi at least meron na po kaming isang committee na dedicated sa STI na kung may mga concerns po sa province of Albay. Saan pwede si Sir po- nakalads ang committee na yan? Saan? sa ano Sanggunian? po, Sanggunian. Ah, okay. Right now, it's being shared by board member Rebaya. Oo. So yun po. So yun yung committee na special committee na yung mga concerns po natin ay pwede nating ipadaan doon. And yun po, yun pa. Then last, kakatapos lang po ng DOST nung pag-celebrate ng aming Regional Science and Technology Week nung August 13 to 15, and then nung Philippine National Health Research System Week nung August 13 to 15 din. Yes. So napakarami pong avenue kung saan pwedeng magkaroon ng areas of cooperation and complementation Ayun. sa ating mga stakeholders dito sa probinsya ng Albay. Hindi po sir, alam nabanggit mo kasabago so sa awas niya, sa tabako, sa awas niya sa food. Ano pong support? Ano pong parte, anong klase din support ang pinagtatao po? Is it sa machine, sa process, sa capitalization, or what po? Ano po mga support tatao kan DOST? Apo. So yung support po medyo iba-iba din po siya, no? So pwede siyang in a form of financial assistance, pwede siyang in a form of consultancy or technical assistance. And then pwede din po siya sa mga parang
technology training, and then support din dun sa operation po. Kasi especially as an organization po, di ba sir, tinitingnan din natin, hindi lang yung aspect ng technology, even how we will run. Kasi ang concern natin, paano siya maging sustainable. Sir, sa office ninyo, ano yung mga services na available? Ay ngayon po, meron kaming tinatawag din po na iHub. iHub. So kaka-launch lang po namin noon 2 weeks ago. So yung iHub po, Innovation Hub. So nasa loob po siya ng RAWIS, ng Regional Office Compound. Office, okay. So yun po yung ating way para yung services ng DOS is ma-access din. Kasi syempre gusto po natin yung the more na maraming nakakaalam, mas may ano po sila, magiging interesado na i-access yung mga serbisyo. Sir, paano po in-establish yung collaboration? Ano ba, LGU to DOST? Apo. Yun, since nasa ano naman po tayo, meron tayong yung formal way to forge yung collaboration or partnership. Madalas po, meron tayong memorandum of understanding or memorandum of agreement. Oo. Pero minsan po, kapag ano naman na, kumbaga, establish na or mini-maintain na lang natin yung connection or yung linkage na yun. Pag meron kahit na, sir, letter na lang, sir, or kung paano pa yung entry point ng DOST. Yun, sir, pwedeng in a form of, like yung sa UWAS po, another program din yung Community Empowerment through Science and Technology naman. Okay. So nakapagbigay po tayo din ng mga makina din yung ginamit yung parang mga ganun po. Machine. Mga machine, tapos tinutulungan din sila paano ma-set up as an enterprise. Ano po yung food sir na binigay sa AWAS na food assistance? Yung sa UWAS po, meron din silang complementary food processing. Complementary food processing. Ito yung parang rice mongo. Yun, rice mongo. Sir, paano ang sistema niyan? Halimbawa, kayo ba ang nag-o-offer ng services na pwedeng ibigay or sila na ang nagtatanong sa inyo or both? Ano naman po, parang two-way naman Two-way, po or okay. naman Salubong ating siya, communication channel. Especially ang mantra naman ng DOST is agham naramdaman, no. So sa part po namin, nagre-reach out din kami sa ating mga potential na partners. Pero sila din po minsan sila din po yung nauunang lumapit sa DOST. Sir, natatanong ko yan, partner, kasi ang isang problema sila natin yun hanggang ngayon is maniwala ka sa hindi is potable water. Okay. So sabi ko nga minsan mas mahal na ang malapit na ang tubig na iinumin ay kasing presyo na ng gasolina. Bibili ka ng mineral water, magkano, di ba? So ibig sabihin hindi na parang hindi na acceptable sa mindset ng karamihan na uminom lang diretso diyan sa mga faucets, sir. So paano kaya yan pwedeng pumasok diyan ang DOST or encourage ba natin sila na mag-ano ng technology from DOST or ano po ang maganda dyan? Kasi matagal na ito, sir, problema. Do yung pag-provide po ng services sa tubig, especially sa mga LGUs, parang nakaano po baga siya sa LGU, yung kasi basic service. Parang basic service. So si DOST po, pumapasok lang siya doon sa talagang nahihirapan. For example, doon sa mga sa GIDA areas natin. And yung tubig, for example, na halimbawa during disaster, na walang access agad sa malinis na tubig. So may technology din po si DOST na tinatawag na Mobile Disinfection Water System. Na pwedeng i-deploy sa mga barangay para yun yung gagamitin po na during disaster na doon muna ipapadaan yung tubig para pag pinarses doon sa loob ng mobile disinfection water system unit is malinis na po. Pero in terms of yung ano po sir, yung sa pagbigay talaga ng nung community level yung water system natin so yun po yung wina-workout din ng mga LGUs natin, especially with support din ng siguro lalo mga na partner sa mga lalo na sir Dom sa mga malalayong barangay na talagang problema yung water scarce ng potable water. So yun po yung halimbawa yung water desalination. So yun po yung nga. doon po pwedeng pumasok. Basta may konting aral din po kami na kailangan Pero magastos yan, sir, desalination paglagay. May din sir, syempre millions din po yung pag-establish nung Curious lang partner naman sabi ni kasabang ni Jerry, gawa na sa tabako. Ilang cubic meter pero ang pwedeng mag-produce ka itong machine na ito naman sa tabako po, engineer? Din po siya
parang mga 800 liters Kaya din na. po continuously naman po nagdaran siya. So Ayun. hanggat may tank naman po kasi doon sa loob. Oh, so yun hali yun sa yung tubig niya 8 hali hours sa operate. Opo, hali sa opo. dagat Oo. talaga. Talagang from At least part na rin seawater. meron Sir Doms, ano. partner, naabot ko lang yun sa tas sa Sir Doms, di ba alam nyo naman yan kasi nandiyan kayo. Sa Israel, nakita mo. Ah, yes. Grabe, amazing. Isipin mo yung Israel na ganun kalit. Sila pa, may panahon, I don't know if totoo pa to ngayon. Sila pa nagbibigay ng supply sa neighboring countries nila, sir. So, because of technology. The technology. Siguro papunta din po tayo doon sa part ng DOST system sa Manila. Nagtatry Yes. din pong i-consolidate yung mga yung ating water security na Yes. project. And then kasabay doon sa water security na project, yung pag-consolidate ng mga water-related technologies po. Okay. Yun. So pwede yung makaserve lang sa isang community, pero hindi po siya yung pangmalakihan talaga, sir, na parang okay. municipal-wide. Yan. Yung sa Tabaco, ilang barangays lang yung Ano po or yun? municipal-wide yun? Ano po, barangay, mga 2 or 3 Dalawa o barangays. tatlong barangays. So, Kasi wala talaga silang tubig. Oo, wala. Yun Kasi yung pinaka- So, pupunta pa sila. so yung machine kayo nag-provide nung Apo, sa apo. under sa MOA. Medyo magastos din yun, no? Kasi Apo. yung maintenance nun sa Sa LGU. kanila na po. Okay. Yung And tao then, sa kanila na. parang pwede nilang gawin parang bebenta ng mas konting may price man para mas maging sustainable yung operations. Pang operational. Sa bagay, ang dagat walang andyan talaga yung source ng all you have to do sa process na lang yan. So, no? yun po, yun tungkol naman po yun sa water security. Mhm, And of course, since tayo pa ay nasa Bicol, talagang yung agriculture po ay isa rin yun. sa ating, Yes. isa din sa ating kailangan tutukan. Mhm. Kaya po sa part ng DOST, nagkaroon po ng project ngayon na ini-implement po. Nationwide po ito, sir. No? Itong tinatawag natin na SARAY, yung Smarter Approaches to Reinvigorate Agriculture as an Industry in the Philippines. So, Smarter partner, Approach. di ba nag-program kita kaya? Yung saray Nag-program kami sa isang istasyon, sa Oo. BIO, yung research. Tama to, eh. BIO research. office. Partnership nila with mga issues like yung Bicol University, yung Saraya na po. Yes, Oh, yes po. So itong Project Saray po, nasimula na to, syempre saan pa ba kundi sa isang university na mas talaga center of excellence sa agriculture and sa forestry. So yung Okay. UPLB po ang nagli-lead ng project na to, sir. Opo. And sa ating mga manonood, so yung UPLB nagsimula tong project na to, meron Ayun, na sila no. doon na national hub. Mhm. So may mga na-develop na po sila ng mga technology under sa portfolio ng Saray. So ngayon po nakita ng national government yung potential ng project na i-roll out sa lahat ng ang regions dito sa Pilipinas. So kaya ngayon po nag-implement na rin po tayo nito dito sa Bicol, or yung tinatawag na lang natin na Saray Bicol. So nabigyan po ito ng pondo for the next 4 years starting po this year. So meron po tayo ditong pondo na from 2025 to 2029. So 4 years po ito na proyekto na syempre ang mga proyekto naman po natin, sir, kapag okay, nanganganak naman po yan. Yun. Pwede yang Sir, pakibigyan mo nga sa amin in a nutshell, ano yung project na yung sinasabi? So yung Project Saray po, nakadevelop na po ang UPLB nung mga technologies dun sa mga based dun sa mga priority crops. So meron na po silang mga crops na 9 priority crops na nagawa na model na po. Yun yung partner kung sa Parang inyo, hindi yung magtanong, smart. ano, Ayun, oo. tapos noorin mauran, noorin, okay, Parang nare-recall ko. resilience yan. Okay. no? Anong mga Galing. crops yun, tabi engineer? Yung halimbawa. nagawa na po nila ng model is sa banana, Banana. coffee, rice, corn, tomato, sugarcane. So, shampoo ito na crops. Na ibig sabihin po nagawa na nila ng model kasi minomodel pag nakakuha na po sila ng marami-raming data kasi ang gusto po natin dito is makatulong din sa pag-forecast. Kasi kaya po tinawag siya na smarter approaches. Kasi po, di ba, yung traditional natin na way versus doon sa ano yung gusto natin sana po na yun yung ipopromote natin doon sa ating mga kasamahan po ng mga farmers. Yun nga, example, yung pag-harvest or kailan ka po pwede nang mag-irrigate. Kung dito sa mga i-deploy ng mga technology, hindi mo na po kailangan magbibigay na sa'yo ng advice
advisory na it's time for you to irrigate na itong rice Through field. technology. Or parang Kumbaga meron si siyang... meron pong i-install May tayo mga na sensor apps, doon. may mga meron apps apps, yan. oh. May mga May mga apps. Kasi apps, farmer, sir, kung Oo. medyo busy din siya, hindi na niya kailangan pumunta pa doon Tama, lagi. tama. So, Ayun. may mga sensors po tayo na ilalagay sa lupa. And aaralin din po natin yung ma-degenerate na data doon sa yung agrometeorological data po. So, magkakaroon din po tayo ng Sir, saan ang automatic stage yan ngayon? Ngayon po, ang target natin, since with the fund na na-provide sa atin, ang bawat province, may isa lang po tayo muna na model community. Parang pilot, sir. Pilot muna. community. Pilot community. For the province of Albay, dito po sa Albay, mag-start muna po kami dito sa Legazpi. Legazpi, okay. Apo. So for Camarines Sur, sa Naga po or Pili yung pinagpipilian. Sa Masbate, it's Mandaon. Sa Catanduanes po, Birac. Sa Sorsogon City. And then sa Camarines Norte, Labo. So ang mangyayari po dito, yung mga na-mention ko po kasi ng mga LGUs, meron na po doon na initial engagement si DOST through the Okay. SMART program. Kumbaga, yung ating pong SMART program ng DOST, kasabay naman kasi ang agriculture and environment sa tinitingnan na aspeto. Kaya mas mabilis na pumapasukan kasi meron na po kami doon ng mga existing na memorandum of agreement. Sir, maliban sa mayor sa particular LGU, sino po ang pinakang dapat na contact sa mga ganyan? Ay, ano- Maro, yung Maro ba? Yung Yes po, yung MAO Okay. or municipal agriculturist or city agriculturist or yung mga municipal agricultural officers po. Paano sila yung And- sistema niyan? Na-identified ka ng mga lugar sa Legazpi, Sorsogon, etc. Anong gagawin ng mga farmers para malaman nila planting season na ito yung mga itong mga kailangan? Paano ang po. proseso po? So sir? ngayon po, ang ginagawa natin, nasa initial stage pa lang Stage, tayo ng yes. project implementation. Naghahanap pa lang po tayo ng yung mga na-mention ko ng mga LGUs. So mangyayari po dito, magkakaroon pa po kami dito ng orientation, malawakang stakeholders consultation. At balak po namin itong gawin sa October and November para dun sa ating mga 6 na probinsya. Is unang-una, kailangan po namin munang ma-orient sila kung ano ba yung saray. Ay, yung saray. Kasi yung syempre, konsepto na hindi naman natin to ini-impose. Kumbaga dapat yung pag-embrace ng innovation, very willing din and ready yung ating mga kasama. Hindi dahil pinupush lang po ni DOST nung kung sinong partner. Kasi So, parang awareness na yes, awareness kasi na. naniniwala kami na kung mas may kusa sila, mas naintindihan po nila yung proyekto, yung engagement nila, Tama. sir, mas mataas. Yes po. Hindi lang Tama. dahil pinupush lang ng Yes. ganitong Kung maintindihan nila, sir, kung ano Kung magiging bakit, impact nun oo. sa kanila, So sigurado. sana po kami man, naniniwala kami, sana makatulong tong proyekto na to. Kasi alam din naman natin na yung mga farmers natin and fisher folks, di ba, they have remained din one of the poorest Yun, sa sector oo. natin. So, kung ano na naman itong proyekto, Oo. nakatulong ba to sa amin? Oo, sir. Parang ganun. So, Parang- syempre, ang rami na rin experiences po ng ating mga farmers. So, Actually, kumbaga, sir, inaano din namin. actually, Engineer Face. Doms, ang isa nga sa criticism sa atin, hindi natin masyadong na-embrace ang Yes. science and Ah, technology technology. compared sa ibang Yes. bansa na Bansa. masyado nang develop. Like Japan, di na tayo lalayo. Stone's throw lang ang Yan. Japan. Ang Taiwan, nandyan lang. Masyado silang talagang yung tao alam na alam at yung gobyerno yung full support po talaga. Yes. So, baka hindi ka naman siguro marereprimand kung tatanungin kita na anong stage na ba ang acceptance natin sa science and technology at may impact ba to sa kabuhayan natin sa Pilipinas? I mean, Opo. gaano ba Kasi ang, di ba? I-embrace na ba ng... Kasi itong mga ito tulad ng binebensyon ng saray etc. Hindi namin ito kami as hindi natin masyadong nandiyan pala yan. So tama ka, awareness nga muna ang inaano natin. Pero paano ba yung sustainability natin dito na talagang we are moving forward? Opo. Siguro yun nga yung yung pulso, innovation pulse natin is yun iba-iba din, sir, per community, per city. Ano ba ang masasabi ko siguro, Sir City, yung kapag yung may mga po tayo, kung medyo data-driven tayo, Yes. meron tayong way doon sa, every year po, baga nirarank ang mga LGU. So, meron doon pillar for innovation. Okay. Oo. So, pwede nating tingnan doon. Kumbaga, medyo data-driven po tayo. Kumbaga, hindi personal assessment ko lang muna ngayon. Pero, meron tayong every year po, part nung sa DTI po nag-run yung National Competitiveness Council. Yes. Every year po, di ba, like for last
year, si Albay po ay 9. In fairness po sa ating probinsya ng Albay, 9 of 81 provinces. So 9th most competitive. In terms of Oo. competitiveness niya. So overall pillars na po 'yun, as a whole na 'yun. Isang category po doon yung innovation. Yun. Kumbaga sa LGU, gano'n Oo. din sila Yun ang sinasabi ko. Yun. Dapat Kasi talaga oo. sa LGU, mayroong mga masipag doon Opo. at interesado. Yun, sir. Mm. Tapos, at the level yun ng mga munisipyo. Tapos, sa level naman ng sa mga across the country, yung Philippines versus other country, meron din tayong tinatawag na World Competitiveness Index or Global Innovation Report na si Philippines po out of 130 economies or countries na kasabay doon sa ni-rank or mineasure in terms of competitiveness or innovation. Nasa 59 po tayo, sir. Ay data-driven yun, ano? So, yung assessment ko naman, sir, personal assessment ko dito sa example for Albay, nasa even si Bicol University, sir, tinatap din po namin ang Bicol University. Nag-start talaga tayo, sir, doon sa alamin din yung foundation din na ano muna yung basic understanding nila doon sa STI. So nagkaroon po tayo ng study with Bicol University sa College of Arts and Letters na ipapublish na po ito, na-i-present na to ni na Prof. Ruby, nila Doc Adrian sa iba-ibang conferences, Sa even as far as Indonesia at or other country po. So doon po, na-mention po natin yung notion, kasi ang hirap din, kasi ako kapabigay, sir, ng exact data, hindi ko dala yung report. Opo. Pero may mga notions kasi ang mga tao doon sa technology na ang hirap. Kumbaga yung may resistance kasi, sir. Yan nga Especially sinasabi kapag ko. bago. Oo, totoo Hindi yun. naman mo agad-agad ba i-embrace yan. Di ba? totoo. May bago kang model lang. So may meron pong ganong resistance din to accept new ideas or new technologies. Kasi di ba parang may fear ka. Ang ibang mga tao po kasi syempre parang unang-una nasa comfort zone mo ikaw. Hindi mo alam mo yun. May fear of the unknown ka or hindi mo alam Totoo yan, kumbaga yung growth, Yes. na kailangan mo ding kumawala doon sa ito ang nakasanayan mo. So, ako po based doon sa nagawa namin ng mga though may ganong notion, ilang percent man lang yun, sir. Pero yung impact na kino-consider na isa sa report kasi na ginawa doon sa STI plan, meron din kami doon, sir, na pa-notion about STI. So, nakita din nila yung impact ng STI na positively makakatulong. So yun po. So, nakita nila yung positive impact na hanggang sa level nga, sir, ng mga LG. Though si DOST po, sir, hanggang province lang po, baga kanina. So, kaya ina-advocate din namin na pagdating sa mga munisipyo, or even nga sa barangay, di ba? Na Nag-start magkaroon yan. din po. Kasi it starts talaga doon. So siguro yung ating tinatawag na user or consumer mentality ang isa sa mga barrier, no? Parang ba't ako mag-invento niyan? Bakit pag mag-aaral niyan, pwede naman ako bumili? Ayun, ganun. Pwede din yun. Pero pinopromote din kasi natin, sir, yung ma-increase yung local capability Kaya nga, kasi sir, yun ang dapat. Opo, kasi kung mag-aasa na lang tayo or sa development example ng ibang mga bansa is, yun nga, may issue din doon sa hindi natin na-improve yung ating local capability. Plus, yung kung suit na suit ba yun dito sa ating Philippine condition. Partner, Sir, sige pa. Apot ko lang kay Sir Dongs. Kasi ganito, ang isa sa, ewan ko kung isa sa rupo sa reparo ko na, isa sa nahalata ko, sir, dyan sa mga prutasan, nabubulok lang yung mga prutas. Okay lang ba yan, ganyan? Sayang, di ba? I mean, di ba may mga technology tayo yung paano natin ma-preserve, di ba? Preservation. Meron na po tayo kasi medyo mga mga mature technology na. Siguro yung part lang na mag-effort pa ba ako or yung parang ganun po, sir. Siguro yun nga yung mga waste na yun, kino-consider nilang waste pero pwede pa po yung ma-convert. Kita mo ang daming volume ng mga ganun. Siguro po yung mga kababaihan siguro natin, mga group of women. Kasi siguro mga cooperative, sir, yun po yung pwede natin na yun po yung pwede nating matap kung willing sila. Partner, narumduman ko dyan sa Libon, grabe dyan, sir, ang water hyacinth, ang water lily. Dinarahan duman ni Senator Cynthia Villar nung processor. Sample na. Di ba? Mga ganun. What I'm trying, ang pinopoint out ko rito, ang Pilipinas napakayaman. Yes. Yung ibang bansa magla-landscape pa sila, magtatanim pa ng tayo, tumutubo na lang kusa pero hindi pa rin natin napagbib. Kaya talaga ako, ang ko sa science and technology talaga, sir, napakataas. Yes, actually. Saka siguro yung support din, sir, na syempre
support din na in terms of sa pondo, Yes. ganyan. Kasi alam nyo din naman po kami, sa DOST, siyempre wala man kami sir lagi dyan sa top 10 siguro na I know, wala Pagdating naman sa kami dyan. provision ng Wala Pero kayo dyan sa- natutuwa wala kayo naman dyan, sir, sa kami. flood control. Wala. Though ngayon po, may mga konting mga R&D efforts naman po Yes, na related sa Oo. flood control. Or flood management po pala ang correct. Actually, sir, Flood yun ang management. idudugtong ko doon sa usapan. Pero Na- ito pong ating saray, sir, meron po isang component na mag-generate ng mga map. Oo, nga. So, Tama, pwede yung tama. magamit, eventually, Pag ma-determine yung sinabi mga sir na flood anong area. ibig sabihin nun? Yung mga mapping po nung mga sa ano natin. Kasi satellite ano yan, sir, di ba? Kasi Oo. part po nung saray po mag-ano pa tayo sir dito ng drone. Yes. Yung drone, no? oo. Yung technology. Oo. So, partner ko narumduman ko, yun yung partner. may So, mga images po tayo Oo, na pwede makuha. Parang sa Google na no, yun. similar to that na ini ang dagang ini anong pwedeng itanong Oo. digdig, no Oo. rin Tapos niya kung maray ang ilan weather yung digdig, yield, wag yung ganon. yield, sir. So, yan sir, estimate na siya. parte yan sir ng component ng Yes ng po. saray. Parte Yes. siya po ng component Oo. ng saray na even po yung sana yung pag-apply ng mga fertilizer nga at gagamitin na yung drone, yung mga liquid fertilizer. Kasama yun papagsak sa ano. po. Yun po yung itaray natin. Na Yun ang ginagawa sir sa ibang bansa, sa Canada. Yun po. Para Sa makita Canada. nila yung ano yung Drone. location, etc. Oh. Drone sila ng Yes, ano ng yun na seed. po. Uso na Special yung po, drone. hektarya. Opo, yun na po Ay, yun. Pwedeng gamitin palang partner sa drone na pagtanim Iba To spray na lang instead of manual na ano na. na feature sa social media baga yung mga drones na nagpa-plant ng seed partner Oh. sa mga uplands na hindi Iyo, basta-basta yun abutin talaga ng tao. Yan ang technology of today Yes na talaga. po. So yun po oh. yung goal natin na sana ma-appreciate din at ma-adapt din eventually ng ating mga farmers. At masuportahan sir kasi ang so far ang pondo ngayon is para lang dun sa pilot community. Okay. Sa malamang sir kapag naging okay yung implementation natin, marami ring mga Yes. LGUs na gusto din ma-implement yung the same project dun sa lugar nila. Kasama din doon sa saray yung mga modern equipment ngayon, modern technology, I mean, mga modernong kagamitan kasama yun sa Opo, kasabay po din. dun sa ipoprocure natin. Tapos yung mga pag-identify ng mga diseases, kasabay din po yun na may mga applications na tayo. Oo. So tinuturuan po natin yung, siguro kung hindi man po sa level ng mga farmers ngayon, na kung sa mga anak na lang siguro na interesado, sir. Oo. Kasi yun nga, since Yun. very labor intensive Oh, ang, labor ang farming, karamihan po ng parent as farmer, hindi na nila siyempre gusto yung maipasa sa Oo, anak yun. nila. Kasi grabe po yung kumbaga sabi nila, hindi enough na masipag ka lang, sir, di ba? Mm. Kasi kung sipag lang naman ang kailangan para umasenso ka. Kasi Sa sabi mga wala- farmers natin, wala ka ring masabi sa sipag. Oh, sabi ko din, so, kailangan Parang din given talaga sa nila smart. yan, Oo. Partner sir Dom, sayo ba kang sarong typical na parauma? Nini, nuni, mag-adala, talaga hindi ka na makaarog sako. Opo. Kasi So, ang, babayaan na so farm. I kasi don't parang know. may study po na ang median age ng mga farmers natin nasa 57 to 50. Totoo yan. So yan, partner. Relatively. Talagang ano 50 na and po above, sila. eh. Tapos sino yung next generation? So sa next generation po ng mga sa anak nila or sa mga pamangkin nila, so gusto po nating ma-appreciate nila ito na if ever sila po yung Iyo. mas maging receptive doon sa mga bagong smarter approaches. Partner siguro, ang arog kayo ng mga offerings ta sa agriculture, arog kayo na ng ano-ano. Na so mga, Science. yung mga bago na Yes. sir na para Oo. mas ma-appreciate ng bagong generation. Science-driven at saka talagang important yung mga Opo, innovation. Yung pinuntahan po namin sir sa UPLB, yung banana plantation, pag natapat mo lang yung app doon, masasabi ko anong variety, Wow. kailan siya tinanim, plus kailan yung estimate na pwede nang i-harvest. Grabe, ano? So yung parang yun po yung gusto nating mangyari, makapagbigay through the project ng advisory. Ganun ba partner, so itangod mo ang mata mo, araw na kung sisay ka. Opo, yung Ano yan, parang- sir? Kaya kailangan po dito, medyo matrabaho din po ito Oh. kasi kailangan maraming images sir na ma-form Yes, yung oo, ating oo. mga po para maging accurate po yung Oh. kanina. Yan ang sira ano ng AI, ano, ipifeed Yes, mo ng oo. data siya ng Ah, bala true. mag-process. Kasi the more data po, mas Mas matalino yung ano. Minsan mga sir, like sa case kang Thailand, ang ginibo nila nag-adal sa Erie, plus the technology of Japan, kinunba nila, nakaprosi na mas maganda klase nin paroy. Parte answer kang arog ka na, igwan ng mga technology adapter kita from other countries. Or so technology na invento talang digdi ang gagamiton tao. Ngayon po, yung since ang crop baga very location specific din siya. Ah, Yes. location So specific. yung ano po natin, yung so far po ngayon, yung mga technologies natin talagang develop siya locally. Tayo mismo Oo. nag-develop. Pero in Okay. terms of inspiration din siguro,
siguro po yung UPLB and PCARD, nag-benchmark man po sila dun sa mga countries na inaano natin. Best. Kasi Galing. even yung mga sa maturity baga nung mga kakao ngayon or ano, meron na din po kasi talaga tayo doon na para ma-determine kung mature na hindi mo kailangan i-ano. So, yun po yung gusto po siguro natin na mapaintindi sa ating mga farmers, sa mga nanonood na ngayon yung ating yung approaches natin sa agriculture, mas ginagawa na rin natin, sir, na maging smarter na po para mas maging friendly din sa eventually doon sa mga generation ngayon na gagamit at magpapa-improve pa nitong technology na to. So ulitin ko po, kapartner po namin dito, sir, ang Department of Agriculture. Hindi naman po namin sila we are not competing with Department of Agriculture. We are complementing and supporting in terms of din yung technology, efforts po science. para mas maging po. And in fact, part po ang Department of Agriculture doon sa advisory committee. And natuwa naman kami, sir, kasi through NEDA, very supportive man sila dito sa Saray Project na naging advisory council din po natin ang Regional Development and Innovation Committee na subcommittee po doon sa NEDA. And meron din pong resolution na ginagawa ngayon sa NEDA sa RDC po natin to support itong implementation itong project. So hopefully po, pero sabi ko nga, since nag-start pa lang din tayo, di ba minsan po, to see then is to believe. So basta mapaayos po namin ng mga partners yung implementation nito doon sa mga pilot communities, talagang lalaganap din to, sir, sa marami pa pong mag-LGUs na magkaka-interesado nito. And, Sir, sa DA, sir, as far as you know, anyway, DOST ka, pero meron ba diyang mga units na ang specialization din sa technology and innovation? meron po. O sa inyo talaga nakalodge? Hindi. At tinatanong ko to, sir, partner, kasi nakikita ko po sa ibang bansa, yung farming, yung system nila, pag-harvest, pagtanim, talagang massive, no? Gumagamit No. na Hindi na talaga, tulad mechanized na. Yes, mechanized na yan. Mechanized. Paano kaya yung ganun tayo maka-adapt dahil ang dami ng bibig na papakainin Ang ng DA po Pilipinas? kasi, Department of Agriculture, malaking agency din po siya na marami ring mga umbrella attached Yun yan, agency. So isa po dun sa agency na attached sa kanila yung PhilRice, for example, Yung na meron na PhilRice. dito sa Ligaw. Tapos meron din po tayong PhilMec. So Mm. sila yung nagpo-push ng Mechanization, no? mechanization na ma-adapt ng mga farmers natin. So dito sa Bicol po, talagang inaano din, mahal din kasi, sir. Oo. Like yung tractor na may Yung mga traktora. implement. Pero Million din po siya. Pero sir, mas mahal yung mga flood control, di ba? Apo. Pero yun po, yung mga PhilMec natin, sila yung talagang nagpo-push po na like sa Nueva Ecija, mas nag-embrace po sila doon nung Yun na. innovation. I Dito think po sa Bicol, sir. last month yata, Nagbibi- nag-distribute ng mga mga Apo. machines. So dito no? po sa Bicol, ang APAW natin, ang DA APAW. natin, may mga effort man po sila na nagbibigay po sila ng mga tractor na may implement, mga rice harvester po, dun sa mga cooperative, sir. Yes, so Kumbaga si totoo. cooperative or association, since members, so yung mga member doon ng mga farms, pwede nilang gamitin. Yes. Pero syempre, the more units po, kasi minsan po, pag nag-harvest, sabay-sabay. Sabay-sabay. So kailangan, hindi lang isa ang kailangan mo na Totoo. unit. So the more units po, para mas maging po talaga, mas hindi na labor intensive yung ating pagpa-farm. Ako, sir, ang tingin ko kasi para maano talaga natin yung matagal na nating pinapangarap na food security, Apo, talagang apo. totoo. Dapat talaga yung support sa mga farm workers natin, sir, nandyan. Kasi, di ba, ang daming gusto magtanim, ang daming tapos biglang hindi mo pa nga na-harvest yung yung palay mo, nakautang ka na dun sa rice trader, mga ganun. But hindi, anyway, napapag-usapan lang to. Pero anyway, going back dun sa technology, sir, na sinasabi natin, itong Saray na to, sir, dapat, sir, siguro dito, massive ang awareness campaign natin. No? Yes po. And of course, nagpapasalamat nga din kami, kaya po andito din kami to nasimulan lang din mapag-usapan. Kasi kahit simpleng usap lang, informal. Yeah, totoo. And then eventually po, pupunta kami sa bawat probinsya, sa lahat ng mga... Sir, bakit hindi natin i-intensify ang information campaign natin? Like, may mga plugs, tapos i-place natin sa media. Parang yes ganon. po. Tinitingnan din po partner, namin nag-iba ako yun, partner, plug. mga plugs baga. Ako ang nag-Bicol, binikol ko. Kaya lang, Ngayon po, di ko meron ba naman ka- narinig sa mga Meron kami isang campaign material na Bicol. Pero itatry po namin na Pero yun po, option naman po namin yun, sir, yung magawa ng mga teaser or Teaser, plug. Importante para din po sa awareness campaign. Mabing kahit na sabihin natin, kasi ang communication kasi ni information, napakamahalagang part siya ng Totoo process. yan. Yes, sir. Actually, Hindi sir, natin nung siya
unang pwedeng panahon, i-discount. nung unang panahon, sign on announcer pa ako. Actually dito sa DCGB. May mga plugs na ano kami narinig tungkol dun sa noon sa Masaganang 99, yung Golden Kohol, kung paano may Kaya yun, yung mga ganun po ba sir, para yung awareness natin mas speed up. Kasi baka bago sila maging aware, tapos na yung new millennium. Yung sumabagal compared sa neighboring countries Yes. natin na talagang engaged talagang Kami po sir, mga ano doon. mag-intensify po kami ng campaign hanggang at least hanggang December po Ah, before yun. mag-full blast na implementation ng project. Pero yun po, kinonsider namin yun yung ating intensive na campaign and makakama pa ng mga magagandang videos or materials. Yes, So, ah, kasi so- sabi ko nga sir, yung pag-campaign namin, kumbaga, pag mag-a-adapt ka ng isang project or new technology, hindi naman siya laging positive, no? Sir, Yes. dapat consider din yung mga Opo. anong epekto nito, kaya ko ba? Parang ganun po. Baga well-informed decision before sila eventually mag-embrace ng innovation. Kasi ang iba po nga, hindi rin sila well-informed. So, hindi rin po sila. Totoo. So, the more na ma-feed natin sila ng tamang Actually, sir, impormasyon. Dom, sa Oo. experience ko sa media, matagal na rin kami ni partner. Ako, 40 years na ako sa media. Yun talaga nakikita kong, sabihin na natin to kasi ito naman totoo, kulang sa government eh. Ang daming ginagawa ang gobyerno na hindi alam ng public. So, hindi nakaka-create ng awareness at nakaka-create ng parang acceptance ng public. Tulad sa inyo, alam ko ang dami yung ginagawa, sir. Ang dami namin, nung filmic, di ba, partner, bisita tapat Kansaro, nandito si Seno yun, si Mr. De Los Reyes. Yan, bisita namin. Tuwing nakakausap namin sir sa mga ganito, Popsi. ang dami-daming dapat malaman ng public. Pero sabi ko, ba't hindi maglagay ng budget for information dissemination para sa acceptance ng yun ang sinasabi ko, bakit parang kulang pero sa ibang mga bagay medyo malaki ang ini-invest nahihirapan eh. Alam mo Sir Doms, bigyan lang kita ng konting idea, no? Alam niyo ang isang sa private, ang isang produkto pag linounce siya, nauuna pa sa advertisement. Para pagpunta dun sa barangay, kilala ng barangay. Taka nalilegitimize. Yung alba, ikaw yung promodizer, ikaw yung nag-ano. Pag ano mo palang sabi, yan yung yung bagong ganito. So, sana mayroong ganun ng government na component, sir. Kasi nasasayaw yung, alam ko ang effort ninyo nandyan eh. Alam niyo, makausap pa lang namin ng tao rito sa microphone. Alam namin yung enthusiasmo niya eh. Yung talagang ano. Kaya alam, hindi pa enough, no? Yung mga ganun. I mean, ano ko lang yan. Yes. Suggestion lang. Siguro kami naman po is kino-consider naman natin of course ang ating mga media or public relations as isa sa napakagandang conduit sir para mas ma-multiply or mas maraming makaalam. Kaya yung sa part ng project information siguro sa part namin also to may expense din may kasi expense din yan. that minsan yung sinasabi niyo siguro sir hindi masyadong naaalatan ng malaking or dagdag na karagdagang budget pero yun nga yung sinabi niyo pero itong project na to meron itong may content naman kahit Sir Doms, kahit yung mga plug lang, di partner, yung may lang mga 10 seconder, 15, ang dami lang mga teasers. Parang nandyan lang yung awareness para pag pumunta sa community, kayo din, mag-immerse kayo doon, mag-introduce, may nauna ng, ganun ang style ng private eh. Kaya napaka-effective nila yung isang produkto kung isipin mo hindi naman magiging acceptable dahil sa pag-bombard nila. Saan ka nakakita sir? Hindi ako mag-mention ng company. Ganitong maliit na paa ng manok na nabebenta na 100 pesos. Because of the so dapat mayroong ganun eh na hindi naman siya kamahalan sa totoo sir. Di ba kung man siyang super mahal lalo na kung mga maikli lang naman na hindi naman yung tapos kung mayroong mga ganitong radio program, di ba mga 30-minute na kasi maganda na ngayon Sir Dom sa ang ngayon ng media lalo na dito kasi hindi na lang tayo audio, may visual component na. Actually, ganito mag-guest ka namin, may gusto kang ipakitang video, pwede nang makita ngayon eh. Ayun ang ginagawa nga namin sa sa partners sa Tabaco campus namin na pag nag-ano sila may pinapakita na diyan sa yung bleaching sa ilalim ng dagat. So
pwede natin magamit to our advantage yung mga makabago rin namang Makabago. teknolohiya, sir. Yes. Balik ulit sa inyo. Yes, opo. Mga innovations. Oo. Pwede natin magamit sa side na yan. Kasi yung effort natin, hindi masyado napupush ng dahil sa Yung ganun. time efforts nyo, sir, ay time elements nyo, I mean sa schedule nyo, yung hanggang December is yung parang doon papasok yung massive information campaign. Po. Before is full blast implementation mag-aano na by... po kami, Sir Ed, parang ma-identify na yung priority crop. May dalawa po sila na. Kasi yun yung gagawa namin ng modeling. Ito po gagawa ng mga yung sa weather doon aaralin. Yes. Kaya ngayon po, syempre, tinatry din natin i-access yung mga available na weather data. Yes. Kasi pag nagmo-model ka kasi ng mga, gumagawa po kasi ng forecasting models, so kailangan po yung data natin, kumbaga, matagal din, kumbaga, like for us, nag-request na kami ng 30 year na data ng weather. Opo. Okay. So, gagamitin natin yun doon. Maliban doon sir, sa binabanggit ni Professor Seth na talaga massive information campaign, pero matayong minsan na mga, kasi meron mga technical terms dyan na Yes. sometimes hindi maintindihan ng mga farmers, pero matayong na ginagawang mga pamaraan in lemonized term na puzzle, o mas madali nilang maintindihan yung mga Yan. words. Ngayon po, sir, meron kaming ginawa na isang IEC material or flyer. IEC yun. Na di lang namin napakita. Pero nitirain po namin na i-laymanize. Oh, na yun. Bicol. Magaling siya. Papakita, bigyan natin ito si Sir Seth mamaya. No problem. Pero yun po, syempre may mga limitations din. May mga words po na hindi na natin mahanapan ng pinaka-exact na katumbas. Ano, sir? Pero yung mga meron tayo siguro ng mga pwedeng kapalit na katumbas sa wika natin. Yun po, kasi yun nga, especially ang audience natin dito or yung end user, primary user natin dito, yung mga farmers. So, kailangan, even ang batas nga natin, sir, di ba? Nasa English. May pinopropose na nga na sa Supreme Court maganda din. Oo. Kasi mas naiintindihan pa din talaga sa totoo. Pilipino. Kaya minsan, di ba, mapapanish ka na hindi mo rin na talaga hindi nila hindi mo maintindihan alam. mga technical Alam mo, terms. Sir Doms, yung Yun Project na. Saray na yan, pag yan masyadong ma-disseminate yan, ang ganda kasi, halimbawa yung farmer, hindi masyadong techie, yung anak niya. Yan, Yes no. po. Yung apo niya. Yun, Doon po Oo. tayo papunta. Ano siya, ang gagaling nila, ang gagaling ng kamay nila. Oo. Lolo, ito na yung wag ka muna magtanim kasi ganito. Tapos Mga pag ganun. bibigyan na natin sila, sir, na access din na eventually tuturuan din natin sila na paano maggawa ng mga modeling Yes. parang ganun po yung Yun pala, tabi engineer, paano pala maka-access? Let's say, ako ang partner sa mga partner, hindi masyado siyang, ano yan, mga digital, ano yan, ang iba, mga natives, tayo papunta pa lang sa, kumbaga may mga anong tawag noon, yung papunta pa lang tayo sa digital. kumbaga may digital divide. Device. Paano yan, engineer? Mayroon ba mga pamamaraan kung kahit pa paano yung mga basic lang maturan o merong somebody, yung anak halimbawa, na parang magpapasilite na ito tatay, bawal magtanim, ito tayo yung climate. Siguro po, part din muna nung sa amin is magkakaroon din kami, sir, ng mga ICT, yung mga digital literacy natin. Digital literacy. So, kailangan din nilang, kasi gumagamit tayo ng mga information and communication technologies dito. So, part nung aming gagawin sa kanila is magkaroon ng, basic information about doon Sir, sa DICT, ating- partner Apo, tayo sa yan, DICT. Yes, Kasi Pero ano hindi bang po gagamitin natin. natin? Cellphone, laptop, ano bang mga Cellphone po and laptop. cellphone. Pareho po natin magagamit yung mga ganong And yun po, may kikitie up din kami sa DICT. And good thing, sa DOST, may mga ITs din po kami. Yes. Yun, Tama. kasi So, partner sa internet oo. connectivity. Ang sa kagandahan, cellphone. ang kagandahan ngayong administrasyon kasi si PBBM masyadong interesado dito eh. Sa Di technology. ba yung- Na-mention din po ito Di ba? ni Senator sa agriculture po natin ngayon, si Kiko Pangilinan. Si Kiko, oo. Itong Saray, para nakikita din niya to. Kasi di ba nasa... maganda talaga yan, sir. Totoo lang. Kanung una pa naming inano yan, nung may bumili ng radio program dyan ng BU eh. Para lang dyan sa Dito, Saray. opo. Sa- Tapos yung po ano. siguro just to add, committee natin, sir, sa food security, si Congressman Adrian Salceda. Okay. So hopefully matulungan Food security, din tayo. ano So yan eh. parang special committee yun sa lower house. So siya po yung nagli-lead noon or nag-chair. So hopefully since taga dito din naman siya sa atin.
and ka-distrito, taga Pulangi. Okay. So hopefully po magkaroon tayo ng mas malaking, yun po yung nakikita ko din na maka-work din with them in terms of policy. Kasi kailangan din po kailangan ng natin siya policy. Kailangan Pwede, din kasi pwede kayo efficient sir ang bumili sa policy. GB ng mga 30-minute program. 30-minute program. Para sa massive information tayo. dissemination, Oo. Kasi ang sa lemonize kami, makakatulong kami dyan sa inyo. Sigurado yan. Kung paano natin ipapaintindi hanggang sa grassroots level yung mga ganyan. Kasi sayang naman ang mga efforts natin, 'di ba? Yung yung interest. Ang actually nung nakasama ko sir sa isang grupo na nagsulat ng mga articles about DICT from Malacanang. So naintindihan ko yung DICT. Massive din sir ang nila ngayon. Na talagang kung pwede yung last mile barangay, parte ng kapod nila diyan. Yung sa pinakamalayong barangay dapat may internet. Apo. Dapat merong ganun. Pag ganun ang nangyari sir, yung project ninyo mas Talagang napakadali. magiging massive po yung Interesado na akong part kasi naka-immerse din kasi ako sa coconut farmers with this my study. Kaya naintindihan ko yung ibig sabihin niya talagang kailangan nila mga machinery, kailangan equipment, ng technology para ang coconut industry kasi yun, sinasabi ng depleting, etc. But with the intervention ng information technology innovation, mas mapataas pa yung production nila. Sir, kumusta naman ang budget ng DOST? okay, wait lang. Sakto lang or For ang alam ko po, hindi to accurate for the DOST system, ang alam ko po mga nasa last year 2025, parang 21 billion to cover the entire DOST agencies. Pero parang maliit pa rin yan, sir. Oo naman po, maliit pa siya. Kasi hindi pa po siya pasok doon sa recommended ng UNESCO na at least 1% ng ating GDP is At for least R&D. sa ibang bansa 1% of GDP. Kung susundin meron natin yan yun, sir, dapat mga 70 billion ang at least ang budget for... Yes. So, kulang siya ng mga... kulang pa po. Pero natutuwa naman po kami kasi nag-i-improve naman po. Tumataas naman yung ating budget for STI. And kino-consider din kasi ng DOST yung human resource natin. Kaya yung mga malaking chunk din ng budget, sir, doon, almost 1/3. Totoo Ay yun. napupunta sa ating mga Salaries. scholars. Yung mga Scholars. Graduate and PSI. Yun, yung PSI pala, yung mga science. Kasi marami rin tayong sinusupport. Pero sir, yung mga ganyang science school, hindi naman talaga kayo nagmamanage yan. Part po, attached agency po ang sa high school, sir, na Philippine Science High School, under po siya ng DOST. DOST, okay. So, Yung PSI ngayon sa po, yun yung meron Kamsur. sa Bicol. Pero with the new expanded PSI Act, na magkakaroon pa ng 10 additional campuses. So, meron pong isa doon sa additional site for Bicol region. And I think Maliban doon Albay sa sa Camarines Sur, magkakaroon po, pa tayo. magkakaroon po ng isang Actually, additional. ako yun ang sinasabi ko, dapat talaga ang R&D, di ba sir? Dapat yung sabi mo, 1%, at least 1% ng GDP. Dapat mas mataas pa. Ang ibang mga bansa, sir, ang tataas 3% ng to budget. 5%. 3% sa ibang bansa. Tayo po, 4%. sir, ang level ata ngayon natin nasa 0.32% ang naibibigay natin. Imagine. Kaya medyo 1.60. tayo. Kaya nangyayari sir, nagigita yung pinakang malaki, isa na tayo sa pinakamalaking consumer ng ibang mga produkto. Kaya hindi tayo inaaway masyado ng ibang bansa. Okay. And then yung mga issue din po sa mga tariff ng pagdating. Yes. Yun pa. So ang oo. hirap i-compete ng Philippine product with Vietnam na Yes, pag opo. dinala mo sa US ay kasi medyo mas mataas po ata yung ating additional na impose na tax compared to Actually, example sir, sa Vietnam. actually, 19% So, for the same yata. product, oo. sa Vietnam po mas mababa ata. Kaya so mas- kung the same product nakatulad ng sa Hindi Pilipinas. tayo, Siyempre, Actually, sir, yan ang issue ng Yun yung tariff mga ni Trump. Nung una, galit din ako kay Trump. Pero nung naintindihan ko kung bakit tinataasan niya, sabi ko, okay, pinoprotect niya rin talaga yung sarili totoo. din nila. Oo. Pinoprotect din nila. Ang litrato kayong partner, briefly, madali ito matapos. Pero baga, ini produktong ini, kan Amerika, pigigibo sa Amerika, aarugong kang China, for example, tapos ibebenta ng murang-mura. Kasi sabi ni Trump, itatarif kita para presyo parehas para bilhin yung produkto. Protection din lang sa kanila. Protection din. Sir, ito, ano i-envision ninyo at the end kaning program na ito? Ano i-envision ninyo, outcome nitong project na ito para sa ating mga farmers and mga negosyante? Siyempre, ang vision po nito natin sa program Saraya is parang katulad din po, sir, na makatulong din sa ma-increase yung kanilang yung sa productivity nila, Productivity. na ma-translate po hopefully doon sa increase na yung net income na marireceive nila. And then syempre yung nito is yung
makatulong po sa decision making din kasi tool kasi to, sir, Oh, it's a tool. tool. So at the end of the day, it's advisory. Yung parang kumbaga kung may advisory ang Vulcan kapag sa Feebox, may advisory ang pag-asa sa mapop-up weather. na lang sa- Magta-try din tayo na magkaroon ng Yes. advisory dito. Yes. Sa cellphone natin. Oo. So, kumbaga, it's a tool na pwedeng magamit nila na para yun nga, eventually, makatulong sa kanila na mas maging maayos po yung farming nila, yung sa production nila, na sana ma-translate into ma-increase po yung income nila. Yes, yung production, sir. yung quality din. Parang yung, i-empower natin opo. sila, sir. Na hindi na lang yung traditional. Kasi Yes. meron ng mga moderno ngayon. Opo, na paraan. siguro yun din yung challenge, especially siguro sa mga Bicolano or Albayano na yung pag-adapt nung mga bagong teknolohiya, sir. Mapabilis natin, mapapa-fast track natin yung adoption nila, ma-accelerate yung Yes. adoption ng mga makabagong ways of doing things. Saka wala na, sir, hindi na tayo piling bumalik sa nakaraan. Hindi na, We are all going forward na. Wala na, hindi na pwedeng... Yun talaga. So talagang Ano pa minsan mafo-force ka talaga Yes. na mag-migrate dun sa bagong way Yan. of doing Yes. things. Yun ang pick-up. So, digital Kasi- migrants Opo, opo. kanina. Kasi talagang papunta tayo dun eh. Hindi natin talaga part-to-partner tayo. Dahil maiwasan ang yan eh. Hindi lang, sir, ang isang issue pa natin dito is for agriculture, more people, we need more people na pakainin. Yun, So, totoo yun. lumiliit ang lupa. Imaginein mo lang kung mababa pa yung productivity ng lupa, it would never Yes. be enough to. Yes. Kumbaga Yes. yung issue natin ng food security, lagi yung andyan kasi it would never be enough to feed a growing population. Yan, di ma-equate and talaga. ang Bicol region po, kasabay po siya sa top 5 na pinoproject na regions na mas mataas yung increase sa... Actually, lang nangyari, sir, mas mabilis dumami yung kumakain kaysa kakainin. Yes. Oh. So kaya so dali yung issue nga natin una sa lupa din mismo, yung productivity plus lumami yung tao. So yun po, sana dahil doon sa mga ganong mga factors na yun, mas kailangan talaga natin, sir, na yung baga tumawid doon sa ibang pamamaraan din naman sa Okay. Kailangan. Wala na tayong oras. Okay. Inabot ko na partner yung expected ni Oo. engineer para Sige, inabot brief ng na, oras. sir, kung ano pa, mo last, mo. Yan. So, sa atin pong mga nakikinig online and on air, so kung may mga idudulog po kayo ng mga or mga proyekto na gusto nating pag maging partners po tayo. So, pwede po kayong bumisita sa aming physical office. So, may physical office naman po kami na matatagpuan sa loob ng DOST Regional Office Compound sa Rawis po yan. And yung kung hindi naman po kayang bumisita sa sa physical office, pwede naman po kaming i-visit sa aming social media or sa email po kasi syempre kami po sa government din gusto rin namin po ma-profile or ganun sir so kumbaga always starts with pagpunta mo sa office or mag-send po ng official na request or letter for possible engagement or partnership with us. Okay, sige. Parla. Okay, partner, sa pangarap po kasi ito yung bisita ng pagkaaga si Engineer Domingo Peña Jr. and Provincial Director kan DOST at the same time project leader kan Saray. Ini po si Edgar Barameda hasta sa masunod na Miyerkules. Ako po yun, Seth de Bandera. Salamat po kan sa inyong pagantamay. Hasta sa masunod na Miyerkules. Sa Indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang bida hanggang sa masunod na Miyerkules. Sa Giraray, ini ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano.